Pagpalang araw naman po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabagay ng iba't ibang karunungan din po sa inyo. Nandito ako sa inyong harapan po para ma-share ko po sa inyo aking manalalaman po sa panggamot sa mga pulmonya po. Panggamot sa pulmonya. Ang gawin nyo po ay usalin sa isipan ng 9 times po. Usalin nyo lamang po sa isipan po yung 9 times po. At ihip sa kalahating tubig at inumin po para ligtas po kayo sa pulmonya, para hindi po kayo kapitan ng pulmonya. Kung may pulmonya kayo, malulusaw po yung pulmonya po sa inyong baga po pag nausal nyo po itong orasyon po. Kumuha po kayo ng kalahating basong tubig at usalan nyo po sa isipan po na dikutukam, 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 dikutukam. Tapos po, inumin po. At sigurado po malulusaw po yung pulmon nyo po. Maraming salamat po sa mga naniniwala po sa mga orasyon na aking binabagi. Sana magtiwala po kayo kasi galing sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat niya aking babagi po sa inyo. Hindi po ito gawa-gawa lamang po, kundi sinishare ko po sa inyo para may magamit po kayo sa pang-araw-araw po na inyong kalusugan po. Maraming salamat po sa mga taong nag-like, nag-share po. Sana pakishare po sa iba para may magamit po sila na lang ibabagay. Maraming salamat po. Hiwaga ng Pangasinan.